na may katungkulan upang panatilihin ang katahimikan at kaayusan. Kaya ang gabing ito ay alay natin at pagbibigay pugay sa ating mga barangay tanod. Ito ang That's My Tanod. Uray basit ako, si honoraryong da, an anusan da, dagkoy puyang, tatlo laan, masigurado, na natal na, kinahimbing, ipinaturog tayo. Ala po, tapno mabuya tayo, insagsagana da, iparangda, tata, dagiti, na isang sangayan, katalintuda, ang kugarodan nga ako, kamayagan, tatlo hintay mabuya isuda, na iba, garabi tayo, amen. Happy New Year! Production number and self-introduction.
si Dapitan kita berapa dekat step aja. Candidate number 3. Now, sa mga kabiyan namin namo, sama di Talo di Barangay Puliga, number 3. Sama-sama sa hirap ginawa, saya at ligaya hanggang matapos ang ating pista. Ako po ang si George Payugaw, taga-Takwakan Village, that's my tanod ng Karis. Mayroon pong kasabihan, walang mahilap na pugo sa matyagang Manilo. Kaya go pugo, go tinonggo. Salamat po. Candidate number 5. Thank you. So, thank you ako. Ferdinand Camacho, that's my tanong ng mawas-was na.
Maraming salamat po. Candidate number 10. Good evening to everybody. Jack Robert Garcia, Jack McDonald from Poblacion Inc. Thank you. Candidate number 11. Good evening sa inyong lahat, mga taga-Pugo. Kala nyo, si Sintista to, hindi, nagkakaman lang kayo. Ako nga pala si Alan Galoy, that's my talent of San Luis. I thank you. And last but not the least, candidate number 12. Good morning, good evening everyone. I am Jonathan Avansi from Palina, Pugo, Lorne. Okay, palakpakan tayo sa naging nagtatalangking at that's my talent tayo. Let us welcome the candidates in their talent attire. Okay, let us welcome candidate number 1.
sa kordang mediko. Di manong lapas, kinagat pinampas, natin naplurang luko. Paspas, sino manabangit, tinet na gimba, inasandat, itakal sa lumpas. Di manong mutik, nagpakukik, siyam na oras, at nakakulbet. Oray lang nagsangsangit, tayo nagasandat, tayo ulit. Di manong dumig, kitnap high blood, naatake, nabaliktad, nagunat-unat, nagsatan di oras, demit namin nagpagpacheck up. Di manong ulot, kitnap sulot, talagpayag na, kitnap lokot, pinagasandat, albularyo, bolong dapatot, inaitak ko. Nilulong ko, nakarado, sinagtutwang, napakugbo, napailot, imarkaro, nabayag ra, isomet ng isimando. Ninilang ko, imulit mangga, nastak nagpatayan, naasa nga. Natin nagtimagdera bigla, bungat mangga, gayang piagas na. Ninanang ko, kitnagloto, na silip, di kaldero, awan anay, ni tatang ko, tayo nititsyonan na, ninanang ko. Ni Kasing Pilit, nagpasok university, ilang mati na over-study. Hospital, ibagsak na taotin namin, ten ibang nagkaalam. Thank you. Ako mapigilan at katawa. Pag-ilot na talaga yung antana. Okay, so now let's make way for candidate number 2 from Tabora proper, Mr. Legarte Esteban. Nabi tayo personal nga masan, nabi di masan kaman saktan, kita ko, bokse, dakel, yung nakakita kayo pumasing ng katapkilan. Nabi ako, thank you. Candidate number 3, Legarte Esteban of Tabora proper. Candidate number 3, from Cuenca, Mr. Chofilo Samboa. Paano natin? Yung mga po, nagkawin kanta, Ilocano lang. Ilocano, nagkawin kanta lang. Pinuluang guwapo. Guwapo. Bigyan mo lang ako. Guwapo, aday padamaku. Loyaman day ka, balik-balik kenapa? Tay, anakmu, bawa pedang tay anakku. Ay bodoh posang tu jakaya tay dapat anakmu. Ikat apa
ko. Alapay tayo anak ko, nabiglang na makikiro, sa dugtapay tayo napalalo. Ni anak mo maatyan, ang susunod tinugyo na, napalalo nga yun na, lalaki na sasawin na, lupay pang lupit ay buot na, napalalo masayag na, at pagtagag payin-ali-ali na. Hoy, ang yasaw-saw, tigat na umawanan natin, naawatin ang namahin, kanilap yan ang panag-revin. Ibagak na kita tipuno, ngawanin na tayo pag-asaran mo. Itagayin ni Dalmasyo, aking kakad pa rin kapay ako. Dokas na napasabang, oras pinatay na pinabang. Lodi mo'y tupatayan ko, awat ka puting to'y bulit ko. Aga pa'y bundo ka pagod ko, may tatsagaan ka datayo. Pinasayang ka nulita, yatrong pingaranibita. Tawan mong mapalinan, lodi susunod pagayakan ka. Tugas na kasusukan namin, tayo masiwin o tayaran. Sasyag kating binabagyan, tawagan kati abalayan. Ramagagan, tananti mo, dati tiyang nandan. Gay simbahan, ipapanandan, pakaramidan, tinalay, kagay ni mawis kayo, na umay magtabod, kapag tinapitalo. Lang makakitabayo. Sige. Candidate number 4 from Barangay Jerez, Mr. George Bayuga. Ako po ay isang tanong ko. Laging nagruruga. Tanging daladalay, pusas at batuta. Ako'y magpagsabi hanggang magparaya. Pagkakangan ko, barangay ko'y mapayapa. Sa gabing madilim, pag naglalakad ka, mapaway ang kaba pagtanong ng magina. Subalit ang iba, paano minamanit pa magawang hamakin at iba't kailan. Salamat po. Candidate number 5 from Poblacion West, Mr. Bonifacio Hernandez.
Kinagay buat kita, itu ayah untuk baik kebaikan, jangan tunai berburu, tubuh betul anakku, laut dunia tu, tunai ngajak tiap kebaikan, namai kita dengan gasung. Thank you, candidate number 6 of Mawaswas. Candidate number 7 from Mawaswas Norte, Mr. Ferdinand Camacho. seksual, horror o droga na hindi ito sa mga bata. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra, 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 tubitumba.
G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi ito sa mga bata. Candidate number 9 from Taboran East, Mr. Tabi Bado. And now let's have candidate number 10 from Publishing East, Mr. Robert Garcia. Mr. Charlton Abansi. So, yan ang gagawin dito sa para sa inyo lahat. Ng Arika. Drums kong dati. Nais ko ikaw pa rin. Ang aking kabila.
Okay. Para po sa ating casual interview, meron po silang bubunutin. Okay na sa ating maliwanag basket. Explain natin, ano bang laman ng basket na to? So may mga choices dito. Yan ang bubunutin nila. Yes, ma'am? And then, in explanation, okay, according to their personality, sa personalidad ninyo, at sa trabaho nyo, bilang barangay tanod, kung mahirap nyo mai-explain according to your work, anong pwedeng explanation na? Kung ano na lang po yung mula sa puso ninyo. Okay, kung ano na lang po yung gusto niyong ipahayag na idea based on kung ano yung nabunot nyo or ano yung choice na pinili po ninyo. Okay? Huwag pong mag-isip ng green. Ano ibig sabihin na ma'am? Green, green-minded. Reminded. And so, just po natin, pinapag-uusap po namin na sana kapag hindi po masyadong nakasagot ang ating mga contestants, sa totoo lang, mahirap po ang nandito sa stage. Iwasan po natin na mag-boom o kaya mag-shout para sa kanila. Instead, palakpakan na lang po natin sila. Yes. Okay po ba yun? Para hindi masyadong nervyusin ang ating mga contestants. Ready na po ba kayo?
Ready, ready. Yes. So now let's call on candidate number 1. So, candidate number 1 is the That's My Talent of the Class, Ronel Benano. Kumusta ka, Sir Ronel? Mabuting-mabuti naman, madam. May asawa po? May asawa at 3 anak. Ay, no, wow. Nakatakbo ka na pala. Kulang pa yun, ma'am. Sige ba? Ba't wala mo si Pa, Sir? andyan ba si Mrs.? O, narinig mo ba yun, Mrs.? Kulang pa daw yun. Andun, nakikinig, madam. Okay, ayos. Pinag-usapan na nila yung namin. Okay. Basta may family planning, sir, ha? No violent reaction si Madam. Okay. Ready ka na, sir? Ready, madam. Okay, kung ready ka na, bubulot ka na. Bubutin ko na lahat, madam. Isa lang. Isa lang po. Sinipan mo. Okay, okradom, tabasaon. So, ano kaya ang pagpipilian ni Sir Ronel? Baka makita po, madam. Sige, lukatamlatan, sir. Okay. Okay, ang nabulot ni sir ay balot na balot o hubad? Okay. Pipili dyan. Balot na balot. Gusto mo? Balot na balot o hubad? Reminder, wala green. Ang pipiliin ko po ay balot. Bakit? Kasi may suspense. Kasi pag hubad, diretsuhan na yun. Mas maganda yung balot para may suspense. Dahan-dahan lang nahubaran. Okay. Rated SPG to. Okay na po ba yung sagot mo, sir? Ayos na ayos, madam. Okay, so palakpakan po natin si candidate number 1. At ang napili niya ay balot na balot. So, reminder okay, wala naman sinabi. Pero, okay, set or refrain po natin from answering anything green. Okay, pero nasa kanila na po. Okay, next candidate. Candidate number 2 is Sir Ricardo Esteban. That's my talent of Camera Proper. Kumusta kayo, sir? Kumusta po kayo, sir? Nininervous po ba kayo? Hindi na kami po. Okay, nakailang cytogene po ba tayo? Nakailan, sir? Isa lang ba? Isa lang. Pero nagkarataas eh. Pampalis? Nervyos. Okay lang po. Okay na po. Kailan, madam, wala namang nervyo. What yan? May konting lang daw. Okay, Pwede na pong mula ni sir? First up po tayo, sir. Oh, may kapon pa. Sige, sir, oklado. Related sa trabaho ang sagot. Trabaho, ano po ang nandito? Ang nabulot po niya ay mabilis o mabagal. Yan, mabilis ba? O mabagal? Para sa akin po, mabilis. Okay, mabilis. Bakit po? Kasi po sa akin, pagdating po sa lahat ng bagay, ako mabilis. Kasi pagdating po naman sa lahat ng nuutos sa akin ng ating kapitan, ako'y mabilis. Lahat ng bagay, ako mabilis. Pagdating dito sa police station, ako pa rin ang naguruan. Mabilis pa rin ako. Ito talaga. Okay. Okay na po ba yung sagot niyo, sir? Sir, okay na yung sagot niyo, sir? Ayun, mabilis ka na naman. Mabilis na. Mabilis na siyang tumalikod. Mabilis talaga. Okay, thank you, sir. Ricardo Esteban. That's my talent Camera Proper. Okay, mas mabilis naman to. Candidate number 3. Sir Popular Sambawa of Cuenca. Hello po, sir. Good evening po. Pagkagarabi. May block tayo, sir, ah. Ano taon mo nun, sir? Senior citizen. Very active pa din sa si Sir Dapat Popular. ulalan.
senior citizen na pero nagtatanong pa rin, no? Di ba? Susunod pa rin sa mga speakers. Palakpakan natin si sir. Ready ka na sir sa iyong katanungan, pagpipilian? Ayan, binubulot mo na. At ang nabulot ay, ako, hirap din. Okay. Ang nabulot mo niya ay madulas o magaspang? Madulas pa o magaspang? Related sa trabaho. Ang pinili ko ay mabigat na lang kasi Ano lang po, isa lang po. Ano po? Madulas o yung magaspang? Magaspang na kirsang. Nagalis yung nakarsang. Madulas. Bakit po? Ngayon, nakinig na ito na nadulas. Mayakap mo ka na madali. Ano po sa kanila? Ayun na, sa kanyang madulas. Hindi na kanila. Nagalis. Thank you. Ako, Chapel of Cambawa of Buenca. Is that your candidate number? 4. From Barangay Caret, Mr. George Ayuga. Kumusta ka, sir? Sir, natinig ko dyan introduction niyo that time. Muli, nabatay, nandito ako muli. Apay sir, si Mali kayo ba edit? Sorry, Jeff. Ay, isuga. Yung mga anak siguro ko nagbuya that time. So, ano pa mo. Okay, so, daw experience yun, sir, Awan na na. nervyos na yan. So, maawa na dati nervyos. Yan. Parang very normal na lang. Nagkadat to yung stage. Yeah, kuya. Okay. Ready ka nga, sir? Ready ka nga, sir, dito? Sige, pili ka na rin yan. Ano naman kaya? Ang pagbibigyan ni kuya. Yan. Okay, ang nabunod ni Kuya ay matigas o malambot? Matigas ka ba ng boss mo? Ang bilis sumagot, matigas. Bakit po? Related sa malambot. Hindi pwede pa malang sa buta. Pag matigas, tama-tama. Okay na po kayo sa sagot niya? Pag matigas? Pag matigas? Pag matigas po, yung bato ko, tama ng tama. Okay. Pag malambot, hindi tumama. Okay, so yun po ang explanation na. Thank you, sir. Thank you. So, for the Balula, correct. Okay, maraming salamat. At narito pong muli si candidate number 5 from Poblacion West, Mr. Bonifacio Fernandez. Makaturturog sa ni Uncle Dan Beautiful eyes. Ayan. Kumusta po? Okay, ma-beauty daw siya. Ma-beauty. Naka-lipstick si sir. Okay. Yan po si Sir Bonifacio. Apay nga, Bonifacio, sir, tinagan niyo. Hindi, panakayanak niyo, sir. Ay, kaya naman pala. Bonifacio ang pangalan dahil ay pangalan ng November 13. Okay. Sir, bumulat kayo. Matigay joke natin sa technocrat. Okay. Sa tinabunod na mahal o mura. Yun. Mahal o Mura. Explain sir. Nya kay get mo, Jai. Mahal Mahina? o mura? Nalaka. Mahina na nalaka. Mura. Okay, mura daw. Bakit, sir? Apay sir, nakikiat mo si mura. Uy, buwan. Gusto ba na na? Okay. Agyaman kami sir, kontento kayo dyan sa result. Okay na? Okay. Thank you very much sir.
Sir Wakat from the members of Poblacion West. Okay, next. From Waswas Sur, si Sir Hermie Gaba. Kumusta kayo, sir? Mabuti ma'am. Mabuti. Nakagod na rin, sir? May isa kayong mat nga nagsala iti kasal. May isa kayong nga nagsala iti sumba. Sumba naman. Ay, aduda ka nun. Gamin nangabak sa tinuwas-was yun. Nung kumamay sa akin, Jacob, congratulations na suma. No, congratulations na ta. Okay. Ang bunot ka na rin, sir. Bakit naman, sir? Nakasama ka? Naku. Sino niti trabaho mo, sir? Ha? Ano yan, ikikarat mo? Lights on or lights off? Lights on or lights off? Lights off. Oh, lights off. Pero tipinili na ni sir, apay. Apay, sir. No, dengan itu yung hudu kami ada dia silang tawa na dia mesti mana ketemu. Macam seperti apa? Ubur tidak. So, ayan, sir. Okay. So, kaya natin lights off. Tanganin ka nung chay. No. Pakiulit man, sir, or siya kang pamagyan? Oo. Diyan lights off. Kaya ka ni sir. Huwag na. Related naman tayo. Okay. Okay. Lights kumama bila kalau itu. Ay, bago. Ay, wala. Sige, pingarod niya, sir. Mula kami. Okay. Okay na kayo, sir? Okay, chay, sir? Okay ka na. Okay na rin din, sir. Thank you, sir. Thank you. That's my kind of Mamajuas School. And now, let's have from Waswas Norte, Mr. Ferdinand Camacho. Naimbag na rabing, sir. Sige, sir. Ito sa lang diyamay. Ano kanya apo? Huwag na niya titawag na ready, sir. May sanot mana. Ha? Yes. Kita tibok dito. Dati ko nalahiyan ng mga Muslim ada Ano, naglag ka? ay nalahiyan ng Muslim. Nalahiyan ni Muslim. Mag-respect po. Okay. Muslim. Tulang mo si asset na. Goatee. Wala na kasi na. Okay. Bumulat ka nga rin, sir. Kanya kata, nabukot ni sir. Ay, hindi naman yung Ilocano, sir? Ay, Ilocano man. Okay. Yan. Nakakabuto. Bilang isang tanod, chicks silog o hot silog? Ayan. Siksilo? Chicks silog. Chicks silog? Chicks silog o hot or silog? hot? Among ka rin, sir, yung chicks silog? Yung hot silog? Mas masarap yung hot silog. Hot silog, pipinili na. Apay ka rin, sir, na hot silog. Kasi ma'am, palaging hot na hot. Yung sa trabaho, sir. Ano naman kinalaman mo? Sa lahat ng bagay, tayong lahat ay mahilig sa hot. Diba? Okay. Kung yan talaga ang ipapilit mong sagot, sir. Ipapilit na natin yung hot silog. Okay. Okay. At yaman ka rin, sir, and the answer mo. Thank you very much. Sir Ferdinand Thank you very much. Camacho of Madagascar Norte. Okay, so now let's welcome back candidate number 8 from Barangay Abangonan, Mr. Joji Estrada. Anak ka mo dyan. Matutik ka mo dyan.
Kumusta dyan bangunan, sir? Ada ba tinaguloy dyan, sir? Ano naguloy dyan? Ay, ano? Ay, naku ka! Ano ka naman naguloy dyan? Anday pagpagakanyang ni. Pero kaya-kaya nga i-handle, sir? Kaya-kaya. Kaya-kaya, very good. Kaya-kaya maglaro dito yung pagpilian. Pinabunot na bakla o tomboy? Ay, bakla o tomboy. Bakla o tomboy? Libat-libat naman siguro. Yes, sir? Bakla, apay na bakla? Bakla, kaya mo? Ito po, lahat po ng bakla, sulong po sila ng mga gandang ating mga kapatid. Siguro sa ating mamayan, sila ang number one. Yun po. And thank you. Okay, salamat po. That's my comment. Ang nakuloy magana mo mga kasi kaya kung at iwan, ibakla na. Anak ba yung bagay na dito mo? Nagkagayat lahat si bakla, takwa. Nakakatulong sila sa community. Kasi madami tomboy. Nung madado kami na makita tayo dito talento with bakla. Okay, now let's have candidate number 9 from Tabra East, Mr. Danny Bado. Name pagdarabi ko, sir. May asawa na, sir? Mano, sir? Good answer. Good answer. Okay. Sir, ano kayo pinakailangan tayo? Ay, pagkakay-tagay na sana talaga ang pakisabihin, pakinagod. Sir, balagan. Okay, tira po ng circle. Ako. Malaki o maliit? Ayan, malaki o maliit? May ginagawa sa word? Okay, sige po. Answer po. Bakit Bakit, po? sir? Bakit malaki? Malaki kasi ako sa amo ko, malaki ang bigay sa akin. Oh. Okay. Malaki ang ibigay sa'yo. So, malaki ang Christmas bonus? Ito po, Yes, Chris po ang binigay sa akin, ang amo ko. Ay, ayos. Okay. Abot hanggang New Year. May dagdag pa kayo, sir? Gabi na yun po sa'yo. Sir, maraming salamat sa Christmas bonus ko. Ay, kung sino man yun. Papasalamat po, sir. Okay. Maraming salamat po. Candidate number 9. Dami Bado. Kunang tayo bagano ito, kaya kung dakdakdol na batuta. Question is Mr. Robert Garcia. Kumusta kayo, sir? Ayun niya tinarami ko ang preparasyon, sir. Dati podcast nga dako. Okay, one, nabuya mitang tayo di Arnis. Talagang agar-arnis na yun, sir. Ay, talagang pinaktis na lang nga bang talent na. Kung nakidian, sir, tingin pinag-asya kasilit at kayo, kas na talagang agar-arnis kayo mo. Sila yan. Ano nga daw kayo nag-practice, sir? Ay, limang ataw gaya pinili ng pinaktis nyo. Lumayat mo. Mayat. Tigas pat, sir. Okay, kulot tayo natin, sir. Di question tayo. Una na ito yung mga question na yan. Okay, ipagpinyam, sir. Tihaya o dapa? Oh, tihaya ka ba? Habang nagruronda. Tihaya o dapa? Anya, tigagat mo, sir. Bapa. Ay, dapa. Apa nga
Ano, dati tingnan ko kay Madam Agkulman ako. Oh! Okay, wala. Pag may kalaban ka pa, makakatagos niya. Kasi sir. Yun, nagkulmog na mga dagos ni sir. Okay. Dapat na yun, sir, honest? Okay, so, nakalogitin na to. Robert, sila pa. Yung mapa, tanong, mood ko lang ating mapa. 80% na kung saan naragisan yung may kalaban ka pa. Yeah? Okay. Next. Next is candidate number 11 from Barangay San Luis, Mr. Alan Jalo. Limang pagpipilian. Hulugan ka. Okay. Naimbag na lagi, sir. Represent na interview na ba kayo? Hindi mo natin siguro, sir. Talagang inom na. Sir, inatikayat mo, mataba o payat? Ito ba o payat? Payat. Sige, bako ba? Payat. Kasi ang paya, pag binuhat ka, magaan. Kasi yung mataba, pag binuhat mo, mabigat. Payat at mabigat. Pag payat, magaan. Pag mabigat, mabigat Ang Maricel Ano yung bullying? Okay na, sir. Thank you, ma'am. Okay. Thank you, Sir Alan Galos of San Luis. The last but not the least, from Palinas, Sir Carton Avance. Okay, kumusta ka, Absat? Laro. I believe Sir Yakwa, member na siguro si IP niya. Okay, very proud IP here. Ano yung community, sir? Ano yung tribe? Ibaloy. Ibaloy tribe. Okay. So, manungal daw ka nga naghahanda. Nag-prepare din That's My Tanod competition. Dilang. Tatay lang, Instant. Instant nga competition kayo. Wow, malakas So, salamat tinawag niya, sir. Alam datan, Makati. Ikaw ang ititrabaho, sir. Inyan, ikikayarin mo. Harap o likod. Ayan, harap ba likod? Harap po. Harap. Okay, na harap, sir. Para makita yung kombinasyon. Kung sa likod, hindi mo na makikita kami. Oh. May dagdag ka pa, sir? Dapat itikon mo? Okay, di. Okay, so thank you very much. And there you have it, ladies and gentlemen, our 12 candidates for That's My Talent 2019. Okay, again, sir. Okay, so may we request our Board of Judges to please announce the winners. Good evening po, Go. Gusto ko na po magpasalamat sa pag-invite niyo po sa amin as judge para mag-judge po ng Mr. Talent po. Happy New Year po sa ating lahat. Saludo po ako sa mga nagpupugi ang tanod na nandito po sa ating entablado ngayon. Alam ko po na napakahirap po na tumayo at mag-present po ng kanilang barangay at makipaglaban po as Mr. Poging Tanod po ng Pugo. Para po sa ating best in production number, we have candidate number 8! Candidate number 8 is from Barangay Ampangonan, Mr. Georgie Estrada. May we request the Barangay Captain to please join the candidate on stage. And Municipal Mayor and Vice Mayor and the whole of the Assembly of members to come up with
Mr. Josie Estrada. Ayan. Talent tayo, talent. For talent, sino? Congratulations! Once again! Candidate number 8! For the That's My Tanod formal attire, congratulations to candidate number... Sino po? Candidate number 12. Congratulations. Candidate number 12 is from Barangay Patina, Charlton Avance. Okay, so the barangay captain is Barangay Captain Raul Ramirez. Congratulations po. Once again, congratulations. Charlton Avance, that's my diamond of Padina. For the best inarticulate, sino po? Sino ang bet na pugo? Congratulations to candidate number... Teka ba, magkamali ako. Sino po? Candidate number 8! Okay, once again, kumahabot si Barangay Ambangolan, Mr. Josie Estrada. Most articulate. Most articulate. Yan ang nakasagot. So let's move on to the consolation prizes. Wait lang po. Excited na tayo masyado. Sino kaya ang tatanghaling That's My Tanod for the 4th Ilonggo Festival 2020? Okay, so we will be awarding consolation prizes in no particular order. Okay, for the first consolation prize, we have candidate number 6. Candidate number 6 is from Mr. Herbie Mawas Masur, Mr. Hermie Gaban. And the barangay captain is Sir Fidel Asturia. Congratulations po. Next, we have candidate number 9. Candidate number 9 is from Tagora East, Mr. Tommy Bado. And the barangay captain is Sir Daniel Gamboa. Candidate number 5. Candidate number 5 is from Barangay Carex, Mr. George Bayuga. And the barangay captain is Eloy V. Panasan. Ay, sorry po. Poblacion West pala yun. I'm sorry, that is from Poblacion West, Mr. Bonifacio Hernandez. We also have candidate number 4. Candidate. Candidate number 4 is from Barangay Carex, Mr. George Bayugaw. Barangay captain is Eloy V. Panasan. So candidate number 3. Candidate number 3 is Chofilo Sambawa Das My Tanod of Cuenca. And the barangay captain is Avelino Loquigan. Congratulations. Candidate number 1.
Number 1 is from Barangay Buklas, Mr. Ronel Menami. Barangay Captain is Bernabé Saberola. Candidate number 10. Candidate number 10 is from Barangay Poblacion East, Mr. Robert Garcia. Candidate number 7. Candidate number 7 is from Mawaswas Norte, Mr. Ferdinand Camacho. Barangay Captain is Rolando Madriaga. And the last, for the consolation prize, we have candidate number 2. Candidate number 2 is from Tabora proper, Mr. Ricardo Estepa. May we request the remaining candidates na mag-move forward po. Agpasaan mo na kita hampay na awagan ako. 11, 12, and 8. Pasama kayo ako. Sa harap po. Sa harap po. Harap. Okay. Ayan po yung natitirang tatlo. Sino kaya? Yes, ang tatanghalin. That's my Tano 2019. They will be receiving a sash, a cash prize, and a trophy. Sino ang bet nyo? Okay, so i-award muna natin ang second runner-up. Ready na ba for the second runner-up? For the second runner-up goes to Elizabeth! Cheer nyo naman! Ano? Congratulations to candidate number 11. Hey, candidate number 11 is Alan Galo. That's my Tanod of San Luis. And Barangay Captain is Sir Damien or Damian Pham. Congratulations po. Ala, sige man, dadi duwa man na nagbati dito sa amo kagat aging nagdam ti Ima. Ayan, nagmulot ka na ida. Ayan. Pati Tingnan mo kapitan. kayo Pati kapitan. Tingnan mo, sir, tingnan mo. Sir, tingnan mo. Nagkita ka. Signan mo. Ayan. Ag signan mo kayo maging ligong Basta tima. pa, Miss Universe, yan. Pati ti kapitan ka nung wala din dapat. Ay, kasyan. Nagmayat. Okay, yung babanggitin ko po na number, yun po yung ating champion for the That's My Tanod. Okay. Sir, mapalinagpating nga kayo kasi Ay, pero yung ano, sa gitna. sa gitna po. Yan, para makita po yung kagapuhan po. Ayan. Sino po ang That's My Tanod 2019? Isigaw nyo! Congratulations! That's My Tanod number! Number! 8! That's my Tanod number 8. Congratulations also to our first runner-up, candidate number 12. That's my Tanod champion is Jorge Estrada of Ampangunan. And the barangay captain is Gilberto Villarreal. And first runner-up is That's my Tanod of Barangay Palina, Charlton Avance. And the barangay captain is Raul Ramirez. Congratulations po.